Hello everybody, what's up, maayong gabi. I am here inside Camp 1 or Camp JMC. Ang balay sa akong brother, doon siya sa guard. So this is Camp 1. So these are the houses of the employees here. So let's go. So sa una, this is my dream house. This is very simple. So the house is made of wood. Then pwede dayon nga sa obos na ay something, yeah, yung akong dream house sa una. Look at that. Kung may galingkod mga stuff to gabi mura gini. Mura gini ako ang kuan. Kinahan bigay ko ani nga balay. I love this house like this. Mapatukod kay ang ani nga balay gasto na baya kaayo, di ba? Grabe ka kuan. Sudah ka doon. Ada noodles. Serious one. Nice po yung ani ba? Pero kachada na ani. Dagan kaya gusto mo puyo diri. Dili man pwede kay dili man kuan trabahante. Kaluoy basta ning balay ug dili nino anhaan. The Dove Ultimate Repair, boosted with 10 times more niacinamide. It's deeply repairs to correct underarm dot marks. First beautifully even-toned underarm. Say na sa likod. Mangga. Ay, nanay kapri dira ba? Talawan ra ba kay na siya lang? Grabe gina lang. Ever since the world began gina siya. Grabe kay na siya mangaway sa ko pero talawan kay na siya. Oo. Siguro mo kung nag-awayon anas una. Mga una to ting. Master na. Luka kas mangga ba? Yung mangga ay feeling gina ko kanaagi wakwak dira. Na sure na good. Sure na gid ay wala ko andig sa ay creepy kay siya atong tanawon di. Mag-investigate ta diri. So, mo gini siya ang pinakauna nga balay. So, in some parts of, especially sa Camp Phillips, ang uban nga mga balay, they renovate the houses, these houses like this. And then, nila. So, instead nga, upper lang ilang house, they also have house below. Okay, so this is what it looks like. Ang CR lugar nino kay dito kana unahan. Kana ang CR. Anas ilalom dili na na. Ah. Okay. Kana unsa na dira gikoral? Pinyahan. Ah, pinyahan na. Anong gikoral? Mura chalo to nung. Huh? Ano siya ang Kato December kay chata kay. ano man? Ang kuan nila ba para sa Philips ba nga kuan tong Christmas nga kuan. Sige lang. Yes. So ako check ako na nice. I'd love to, but if magpatukod kag ingon ani nga balay, especially this is made of wood nga mahalon gini siya nga wood, dako gikag magastog yet like grabe jud mong pagkaon. Vlog ko diri ano panginabuhi nako ni. Oh, ginagmay. Basta dagan ka. Pila man. Kapag 2,000 ka pero ako ang mga subscribers, mga estudyante na kahalasa. Anyway, basta dagan kay mag
Kuan man di Man sa ko mga vlog nga daghan views kay kanang mga laag man ako good. Yes. So, okay, Korean ba niyo? This is the outside view of the house. It's so sad because you cannot see the entirety of the house, but this is what it looks like during nighttime, and that is the gate. So accordingly, my brother chose this house because doon siya sa guard, and kana dapat pinyahan na siya, but you cannot see it because it's so dark. Yeah, so that's all folks for my vlog. Annyeong. Bye.